Berarti may isa.
minsan po. Cheddar.
Tayo na yung lagi ng hiwa.
Section 7 eh. Grade 7. Grade 7. Section. Grade 7 ka mag-unyag. Kami ka mga eh. May piya ka mag-unyag dalawa ko eh. Miss na miss truck mo lang ito. Mamuda gitu.
Inom. Kamay. Natutulog. Na. Natutulog ako. No, yes. Okay. Saan ilalagay natin yan? Ito. Tapos yung isa. Ay, ito. Maliit. Alcohol. Ano to? Yun guys. Dikit natin guys. Siyempre. Ito. Padiretso lang siya. Oo, kadiretso lang. Kamay nun. Hindi, kita konti yung nunal tapos diretso. Ah, tapat na nunal. Dito. Dito siya. Ah, sunod-sunod. Oo. Sure. Lower day. It's mine. Binteng mo. Ano ba dito nakatulong? Ay, sulat ako.
16. Mabasita. 16 mo na dahil. Wow. David Ops. Okay. Na? Ajay? Huwag. Ang puto ni Mulyo. Ako nak ang lagi adi 16 to 2 ko. Lagi pang lugar sa siya. Mati yan. Adi tak pula tadi. Ito kami ni puto na. Yung mental day, pamilya. Ang malaki pa. Kung ano na makakita, no, dahil naging na. Hindi natago din. Puto ni Mulyo. Naan? Sa taon mo. Tinagan pa. Grade 7 Kamagong. So, ta section na Kamagong. Kamagong. Yung mo ano, Chiksa ka Kamagong. Diyan pa lang nila. Sino yung classmate na tatadasay? Dumagaman yun din ang kitaan na. Mag-payment nung ka. Itagnak man yun. Hindi mo nagan. Nagano. Tagnak na. Pay tagnak kita. Bye. What? Di ko ata grade 7. May piano ni nagulong yan. Ni sir piano ni natin. Agla ko dahil ako ata ka klasen. Ata ni agla ko dahil ako ka klasen. Lakon na kami dahil ako dahil ako klase. Iyak ulit yung yema. Mga ka na yakot pa rin. Ilocana.
Ma'am Eddie, Eddie. Taga-Bida ka. Tok.
Mana?
Kaya tumulat po sa
advisor ko. Piano. Nakakatawaan mo pa lang ng gano'n. Kaya pati sa mga katawang bumalik ito. Pinagkatawaan lang ko pa lang ng Pakita ka mo, ha? sa bela. Alam mo ang tata. Picture mo ka na. Picture niyan sa cellphone mo tayo. Saan mo tayo? Na-picture mo kaya ito mo. Airdrop ko. Na? Airdrop. Na? Na-picture? Uy. Airdrop ko. I'm a shit. Airdrop. Ay!
Airdrop. Ano yun, wait. At kasat mo dyan? Ano po yan? Teka, 250.